Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Muli ngayon po ay Sunday. Muli ay tayo po ay sama-samang muling magpupuri, sama-samang sasamba sa ating Diyos na buhay. Amen? Kahit ang sitwasyon po natin ngayon, maraming nangaganap po sa panahon ngayon. Pero still, we are here to stand on His promises. And patuloy tayong magpupuri, patuloy nating i-bless ang pangalan ng ating Diyos. Amen? For He is our strong tower, Amen. our strong foundation sa ating mga Hallelujah. buhay. Amen? Yes, Lord. Kaya po tayo magpuri. Hallelujah. Tayo sumamba sa Amen. ating Diyos na Amen. buhay. Jesus. Ikaw, Jesus. Diyos, we bless your name. We worship your name, Jesus. Amen, Lord. Amen. We Hallelujah. glorify your name. Yes, Lord. Come on, people of God. Everything that has breath, Yes, Lord. praise Yes, the name of Jesus. Bless His name. Hallelujah. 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 Let your presence, Oh, let your Jesus, presence the name of the fill us Lord now. is a Let strong your tower. presence move in our The midst, run, move in the our house, righteous run move in into our it and they are lives, saved. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. move in our nation. Amen, Every amen, nation, amen, amen. nation will sing. Hallelujah, Every hallelujah, nation will amen. bow. Yes, Lord. Let your power, let Thank your you for the anointing, healing. let your glory, Claim the let your presence. deliverance. Oh, We claim the hallelujah, healing hallelujah, power. hallelujah. Claim the victory. We praise you, Lord. We glorify your name. We exalt your name, Jesus. Glory, glory, glory. Hallelujah. Amen, Lord. Hallelujah. Amen. Yes, Lord. Blessed be your name, Lord Jesus. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Come on, let's bless the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is our strong tower. The righteous run into, and they are saved. The name of the Lord. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into, and they are saved. Blessed be the name. Say, Blessed be the name of the Lord. yes, Lord, we bless your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. The Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Once again, the name. The name of the Lord. Come on, let's declare. A strong tower, the righteous run into, and they are saved. The name of the Lord is a strong tower, the righteous run into, and they are saved. Jesus is the name. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most Once again, the name of the High. Lord. The name of the Lord. Come on, people of the Lord, sing. A strong tower. The righteous run. The righteous run into, and they are saved. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into, and they are You saved. shout the name of Jesus. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of
the Lord, the Most High, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you sing my life. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Once again, sing my life. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, I will praise you. I will praise you with all of my life. Come on, let's praise the name of Jesus. I will praise you with all of my strength. In you, come on, sing my life. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, it's in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. In you, Lord, I will praise you. I will praise you with all of my life. We praise you with all of our strength, Lord. I will praise you with all of my strength. With all of my life. With all of my strength. All of my hope is in you. Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you. Oh, sing my life. My life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you. For the Lord is my tower, and He gives me the power To tear down the works, to tear down the works of the enemy. In a difficult tower, He will crush. you will crush that devour and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power To tear down the works, to tear down the works of the enemy. In a difficult tower, you will crush my devour and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works, of the enemy. difficult tower. He will crush. By the He will power crush and devour. and bring the powers of darkness underneath But my once again, feet. sing louder. For the Lord is my tower, and He gives me the power To tear down the works of the enemy. difficult tower. In a difficult tower, He will crush. by the power and bring the powers of darkness underneath For the my last time, feet. church, come on, sing with all of your hearts. Is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. difficult tower. He will crush COVID-19.
and bring the powers of darkness underneath my feet. And bring the powers of darkness underneath my feet. Bring the powers of darkness, and bring the powers of darkness underneath my feet. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Yes, Lord. The enemy has no The works power. of the enemy. He is paralyzed. The enemy is defeated. Hallelujah, hallelujah. Oh, we lift your name on Amen, Lord. high, Amen. Jesus. We praise you, we praise you, we praise you, Lord. Oh, we bless your name. We bless your name, Jesus. Oh, yes, Lord. We worship your name. We glorify your name, Jesus. Lord, sa umagang ito, patuloy namin itataas ang iyong pangalan. Amen, Lord. We lift your name on high, Lord. We will continue to sing praises, Hallelujah. sing worship to your name. Amen, Lord. We lift your name on high, for you deserves all the praise and glory and honor. Lord, here are your children, Yes, Lord. Thank you, Jesus. worshiping you in spirit and in truth, Lord. Oh, yes, Lord. Worship. Who can save the lost? Who can heal your sickness? Who can make me new? No one else but Jesus. There's no other name. There's no other name. There's no other name. We lift you high, higher than all other. Come on, let's lift the name of Jesus. We lift you high. Lift the name of the Lord, Higher than higher than anyone else. for great Are you, Lord, and worthy of all the glory and honor and praise.
You are my God, the great I am, and you are. Come on, let's declare. Lord, you are the rock on which I stand. You reign, you reign. Lord, you reign, you reign, oh Lord, you reign. Oh yes, Lord, you reign, you reign. You are my God, you are my God, the great I am, and you are the rock on which I stand. You reign, you reign, oh Lord, you reign, you reign, sing you reign, you reign, oh yes, you reign, you reign, you reign, we lift you high, higher than all others. We lift you high, so high, higher than all others. Great are you, Lord, and worthy of all the glory and honor and praise. Great are you, Lord, for great are you, Lord, worthy of all the glory, glory and honor and once again, for great are you, Lord, for great are you, Lord, and worthy of all the glory and honor and praise. For great are you, Lord, for great are you, Lord, and worthy of all the glory and honor and praise. Lord, you are great, for great are you, Lord, and worthy of all. We'll sing with all of your heart. Yes, Lord, you are worthy. You are worthy of all the praise. For great are you, Lord. For great are you, Lord, and worthy of all the glory and honor and praise. Oh, yes. Yes, Lord. You are not a God created by human hands. You are not a God dependent on any mortal man. You are not a God in need of anything we can give by your plan. That's just the way it is. You're the only God whose power none can contend. You're the only God whose name praise will never end. Praise will never end. You're the only God who's worthy of everything we can give. You are God, that's just the way it is. You are God alone, from before times began. Come on, let's worship Him. Let's worship the Lord of Lords. You are God alone, and right now, and right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You're the only God whose power none can contend. You are the only God. You're the only God whose name and praise shall never end. You're the only God who's worthy of everything we can give. You are God,
That's just the way it is. Lift up your voice. You are God alone from before times began. You are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You are God alone. You are God alone. From before times began, you are on your throne. You are God alone. You are God. Oh, we praise your name. And right now, in the good times and bad, even in bad times, Lord, you are on your throne. You are God alone. Unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you. Come on, church, we will declare you're unchangeable, unchangeable. You're unshakable, God, unshakable, unstoppable, unstoppable. That's what you are. Unchangeable, unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. 'Cause you are God alone. Before times began, you are on your throne. You are God alone. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God. Well, once again, you are God. You are God alone. Before time Yes, we pray. You are on your throne. You are God alone. Right now, and right now, good times and bad times, and you are on your throne. You are God alone. Come on, let's worship His name. Oh, Jesus, you are God alone. No one can compare to your name. We worship your name, Jesus, Jesus. Lord, in good times and bad times, you are still on your throne. You're unshakable, God. You're unstoppable, God. you are God alone. From before times began, you are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Oh God, you are the God of heaven. You controls everything. You knows everything. You sees everything, Lord. Oh, hallelujah. You are the God, the maker of heaven and earth. You are the God of Moses. You are the God of Abraham, Isaac, and Jacob. You are the God of Elijah. You are the God of Elisha. Oh God, you are the God of miracle. You are the God of miracle. You are the God of miracle, Lord. You are the God of the impossible things, oh God. Oh God. Oh, you alone. You alone is worthy to be praised. You alone is to be magnified. Our God is alive. Our God is alive. Jesus, the miracle working God. Jesus, the healer. Jesus, the healer. Jesus, the deliverer. Jesus, the healer. Jesus, the healer. Jesus, the miracle working God. Jesus. Jesus. The name of Jesus is a strong tower. Jesus. Oh,
power, Lord, move upon your people. Let your spirit, let your anointing. Oh, hallelujah. Oh, God. Oh, God. Oh, yes, Holy Spirit. Move upon your people. We depend on you. We trust in you, Lord. You are the God of miracle. You are the God of the impossible things. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. Unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. Unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You are God alone. From before the times began, you are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Oh God, thank you, Lord. Thank you, Lord. Our God is alive. Our God is the same yesterday, today, and forever. Thank you, Lord, for your presence. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We will not fear, Lord, but we will have, Lord, a good courage coming from you. Today, Lord, words inadequate to praise you, to honor you, to worship you. Kulang ang aming papuri para ialay sa iyong pagsamba. Salamat, Lord, sa iyong presensya. Patuloy mong abutin, Panginoon, ang iyong kapangyarihan ng lahat ng nakasubaybay po ngayon sa live streaming na ito. Lahat ng may sakit at karamdaman, Panginoon, patunayan mo, O Diyos, na ikaw ang Diyos ni Elijah, Diyos ni Elijah, na nagpababa ng apoy mula sa langit. Pinatunayan kay Jezebel, kay Ahab, at sa buong mga propeta nila, na walang ibang Diyos kundi ikaw, Panginoon. Lord, ikaw ang Diyos ng mga himala na hindi nagbabago kahapon, ngayon at magpakailanman. Bless your word. Hide your servant under the shadow of your cross. Let your name be exalted. I must decrease, Jesus, but you must increase. Thank you, Lord. Confirm your word with signs, wonders, and miracles. Let the spirit of courage and boldness flow upon the spirit and the heart of your people, O God, today. In Jesus' mighty, mighty name. Amen, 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 amen. Palapakan po natin ang Diyos na buhay. Hallelujah, hallelujah. Maupo po ang lahat. Amen, amen. Praise God. Hallelujah. I can feel the mighty presence of God. The Spirit of the Lord is here in our midst. Maging kayo pong nasa inyo mga tahanan. Hallelujah. Nadarama ko po in my spirit, I can sense na ang Diyos ay nakatingin po sa ating lahat. Nakasubaybay po siya. Sa oras na ito, wala pong nalilingid sa Kanya at walang natatago. Lahat po ng nangyayari sa buong mundo ay alam ng Diyos. He is the God who knows everything, controls everything, sees everything. At sa oras na ito, sa huling linggo po ngayon ng Marso, ay ito pong nilagay ng Diyos sa aking puso na marinig po nating lahat at ang mensahe ng Panginoon. Buksan natin ang ating mga Bible sa Book of 1 Kings chapter 19. First Kings chapter 19, verses 1 to 4 and 14.
Basahin po natin. When Ahab got home, he told Jezebel everything Elijah had done, including the way he had killed all the prophets of Baal. So Jezebel sent this message to Elijah. May the gods strike me and even kill me if by this time tomorrow I have not killed you just as you killed them. No, tinutukoy doon na napatay ni Prophet Elijah yung mga propeta ni Jezebel. Elijah was afraid and ran from his life, for his life. Natakot daw si Elijah, yung propeta ng Diyos. He went to Beersheba, a town in Judah, and he left his servant there. Verse 4. Then he went on alone into the wilderness, traveling all day. He sat down under a solitary broom tree and prayed that he might die. Grabe po ito. I have had enough, Lord, he said. Take my life, for I am no better than my ancestors who have already died. Verse 14. He replied again. Dahil kinausap po ng anghel si Elijah sa kanyang paglalakbay, no? Ginising siya habang siya nagpapahinga nung natutulog siya. Dahil malayo pang lalakbayin niya, tinanong siya ng Panginoon, what are you doing? No, sa verse 13, letter B. Anong ginagawa mo? Sabi ng Panginoon kay Elijah. Verse 14, sabi niya, he replied again, I have zealously served the Lord God Almighty. But the people of Israel have broken their covenant with you, torn down your altars, and killed every one of your prophets. I am the only one left, and now they are trying to kill me. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Our topic today is to be fired up for God. To be fired up for God. Maging maalab, maging maapoy para sa Diyos. No? Marami po mga tao ngayon, lalo na ngayon sa grabing nangyayari sa ating bansa at sa iba't ibang bansa marahil, no? Na ang pagtaas ng COVID-19 sa ating bansa ay gano'n na lamang ay idinudulot na pangamba, idinudulot na takot, idinudulot na pag-aalala ng nervyo sa maraming kababayan nating Pilipino, no? Nawawala na ang pag-asa ng mga tao ngayon. Sinakluban na at naparalisado na ang mga tao sa panahon na ito. Nawala na ang tiwala sa Diyos at pananampalataya marahil. Maging ang maraming Kristiyano ay sobra ng natatakot, ay marami nangangamba. Ito ang gawa ng kaaway. Nawawala ang pag-asa. Subalit ang Panginoon, nais niya na magkaroon tayo ng pag-asa sa Kanya at tiwala sapagkat ang taong may pag-asa sa Diyos ay kailanman hindi bibiguin. No? Sinasabi ng Romans chapter 5 verse 5, and this hope will not lead to disappointment. Hindi ka bibiguin ng pag-asa mo. For we know how dearly God loves us. Alam natin na mahal tayo ng Diyos. Because He has given us, He poured us His Holy Spirit in our hearts by His love. No? Kaya nga ang mga taong ang pag-asa ay nasa Diyos. Ano man ang mangyari sa mundong ito, hindi ka dapat matakot. Hindi ka dapat mangamba. No? Dito sa binasa natin, makikita natin, sa chapter 19 ng 1 Kings, dumating daw si King Ahab, umuwi ng bahay. At ipinaalam niya sa kanyang asawang si Jezebel na ang mga propeta na inaalagaan ni Jezebel na 450, bukod pa yung 400 kay Asera, na propeta ni Asera, ay namatay na lahat. Dahil doon sa chapter 13, nagkaroon ng battle, no? Doon sa Mount Carmel. Nagkaroon ng kompetisyon na between the God of the prophets of Jezebel, King Ahab, and the prophet of Elijah. No? Na nagkaroon ng paligsahan sapagkat kailangan mapatunayan kung sino ba ang totoong Diyos. Ang Diyos ni Elijah ng may gawa na langit at lupa o ang Diyos ng mga propeta. Kaya doon sa Mount Carmel sa chapter 18, hinamon ni Elijah ang mga propeta ni Baal
na kung sino man daw ang magpapababa ng apoy mula sa langit, yun ang totoong Diyos, sapagkat ang mga Israelita during that time, sobra ang pag-aalinlangan sa Diyos. Walang katiwa-tiwala sa Diyos. Sila ay masyadong naniniwala doon kay Baal, yung mga Diyos na mga propeta ng lumang tipan. Kaya hinamon ito ni Elijah at ang sabi niya, sige, magain kayo ng toro. Ganon din ako, no? Ang sino mang tumawag o ang sino mang sumagot, pag tayo ay tumawag sa ating Diyos, nagpray tayo at sumagot sa pamamagitan ng apoy para tupukin yung toro o yung ating ihandog sa Diyos, yan ang tunay na Diyos. Kaya nangyari na nag-alay yung mga propeta ni Baal, sila ay naghahandog ng toro sa kanilang Diyos, ng baka, nagdadasal sila maghapon, pero walang nasagot. Kaya ang sabi ng propeta Elijah, sige, magdasal pa kayo. Gisingin niyo pa ang inyong Diyos, baka natutulog o baka may pinuntahan. Dahil wala nga sumasagot sa pamamagitan ng panalangin nila at pagbaba ng apoy para tupukin yung kanilang inihahandog ng mga propeta ni Baal. No? Kaya nung maghahapon na, sabi ni Elijah, tigil na. No? Sinugatan nyo na ang mga sarili nyo, pinahirapan nyo na, pero wala pa rin nasagot sa inyong Diyos para magpababa ng apoy at tupukin yung inyong inihahandog na yan. At si Prophet Elijah, ang sabi niya, ako naman, sige, buhusan nyo ng tubig, yung baka, pati yung buong paligid, pangatlong beses na binuhusan ng tubig. At nung si Elijah na ay nagdasal, no? Sa 1 King chapter 18, verse 37-38, sabi niya, Panginoon, Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob, patunayan mo po sa mga propeta ni Baal, sa mga Israelita, na ikaw lamang ang totoong tunay na Diyos. Magpababa ka ng apoy ngayon, Panginoon, at tupukin mo ang handog na ito upang malaman nila at ng buong mundo na ikaw lamang ang Diyos na totoo. Kaya sabi niya, hear me, O Lord, hear me, that these people may know that thou art the Lord God, and that thou hast turned their heart back again. No? Yun ang kanyang prayer. Kaya ang verse 38 ang sabi roon, verse 38 ng 1 Kings chapter 80 o verse 38 sabi niya, then the fire of the Lord fell and consumed the burnt sacrifice and the wood and the stones and the dust and lick up the water that was in the trench. No? So tinupok ng apoy, pati yung tubig na tuyo doon sa lupa. At dahil doon, nagsigawan sila, ang mga nagulat yung mga propeta ni Baal dahil bumaba ang apoy at tinupok yung inihandog ni Prophet Elijah. At dahil doon, pinatay lahat, no? Yung mga propeta ni Baal nung panahon na yun. At nang makita ito ni King Ahab, sobrang pangamba niya, kaya umuwi na siya, pinauwi na siya ni Prophet Elijah. Kaya ang sabi ng binasa natin, when he got home, nang makauwi si Ahab sa kanyang bahay, kinuwento niya sa kanyang asawang si Jezebel. No? Ang nangyari, kaya ang sabi ng verse 2, ipapapatay ko, no, sa ganitong oras din, sa ginawa niyang pagpapatay sa aking mga propeta, no, parusahan daw siya at patayin din siya ng kanyang mga Diyos pag hindi niya napapatay si Prophet Elijah. At nang may inutusan na tauhan para ipaalam kay Elijah ang habili ng asawa ni Ahab na si Jezebel. Anong sabi ng verse 3? Elijah was afraid. Natakot si Elijah. And he ran. No? Umalis siya. Tumakas siya. Isinama niya pa ang kanyang isang tauhan. No? Dahil nga naroon, nalaman niya na siya ay papatayin. Ipapapatay ni Jezebel. Grabe ito, alam niyo, ito si Jezebel. Jezebel means, no, manipulating spirit, controlling spirit. Grabe ang espiritu nitong si Jezebel, maging ang kanyang asawang si King Ahab, ay sobra ang takot sa kanya. Ang Jezebel spirit, ito ay merong controlling spirit, meron siyang impluensya. Biro mo, 415 propeta, nung Baal na sinasamba nilang Diyos-Diyosan sa lumantipan, sa utos ni Jezebel, lahat sila sumusunod. Kaya itong si Jezebel, kakaiba ang espiritu nito. No? Meron siyang impluensya na kakaiba sa mga tao. Meron siyang manipulating spirit, controlling spirit. Kaya bago po natin tignan, no, kung paano tayo
mag-aapoy at mag-aalab sa paglilingkod sa Diyos, katulad ng sabi ni Propeta Elijah sa verse 14. Tinanong siya, anong ginagawa mo rito? Lord, I have zealously serving the Lord, the God Almighty. Panginoon, narito ako para maglingkod sa Diyos na makapangyarihan. No? Nais niya maglingkod sa Panginoon, pero ano nangyari? No? Natakot siya. Bakit siya tumakas? Dahil natakot siya. No? Narinig niya ang habilin o ang salita ni Jezebel dahil lamang doon, no, katatapos lamang ng himala ng Diyos sa chapter 18, katatapos lamang na nagpababa ng apoy sa pamamagitan ng kanyang prayer, nagpababa ang apoy at tinupok yung kanyang inihandog. Pagdating ng chapter 18, biglang-bigla na twist. Si Prophet Elijah ay natakot dahil sa salita ni Jezebel na ipapapatay siya. No? Bago natin tingnan yung ilang mahalagang bagay kung paano tayo mag-aapoy at mag-aalab sa Diyos, meron 3 major reason why the prophet Elijah invade the spirit of fear. 3 mahalagang dahilan bakit biglang-bigla sinakluban, sinakop, biglang-bigla si Propeta Elijah, isang napakatapang na propeta na nagpapaba ng apoy nung panahon na yon, nung siya'y manalangin, pinatunay ng Diyos na ang Diyos niya ay buhay, biglang-bigla siya natakot. Ano ang dahilan bakit? Dahil lamang sa salita ng isang babae, natakot siya at umalis, tumakas. Unang reason, major reason, Prophet Elijah lost of his confidence. Prophet Elijah lost of confidence to God. Nawala yung confidence ni Prophet Elijah sa Diyos, biglang-bigla dahil lamang kay Jezebel. Dahil sa salita at sa announcement nitong Jezebel na ito, dahil sa kanyang ipinahayag na ipapapatay niya si Prophet Elijah, nawala yung kumpiyansa niya sa Diyos. Natakot si Elijah. No? Tumakas siya, umalis siya. Nagkaroon siya ng feeling sure of, nawala yung kasigurado niya sa sarili niya. Nawala yung tiwala niya sa Diyos. Nawala yung kanyang kumpiyansa sa Panginoon. No? He lost his confidence. That's why the spirit of fear came upon his heart. Nang dahil sa takot na yon, dahil sa narinig niya na sinabi ni Jezebel, biglang-bigla nagbago isip at puso niya. No? Di ba anong prayer niya? Lord, buti pa mamatay na ako. No? Hirap na ako. No? Yun ang kanyang dasal. Natakot siya doon sa sinabi ni Jezebel. Ito ay isang malaking threaten sa kanya. Na-threat siya rito. Dahil lamang sa salita ng babaeng yun, nangamba siya at natakot siya. Nagkaroon siya ng feeling of anxiety. Kaya ang sabi ng verse 4, he went on alone into the wilderness, traveling all day long. He sat down under a solitary broom tree and prayed that he might die. No? Yun ang prayer niya, mamatay na siya dahil sa takot. No? Pero hindi tayo binigyan ng takot ng Diyos. Amen ba? Hindi tayo binigyan ng takot ng Diyos. Ang sabi ng Isaiah chapter 41 verse 10, fear not nor be dismayed, for I am your God. Huwag kayong matakot, ni magulumihanan, sabi ng Panginoon, ako ang inyong Diyos. I will help you. I will strengthen you. I will uphold you with my victorious right hand, sabi ng Diyos. Tutulungan Kanya. No, palalakasin tayo ng Diyos. Kaya ang spirit of fear, wag nating mahaya makapasok sa ating mga puso. 2 Timothy chapter 1 verse 7, God has not given us the spirit of fear. Hindi tayo binigyan ng espiritu ng takot ng Diyos. Anong binigyan ng Diyos sa atin? Power. Sabihin natin, power, love, and sound mind. Yan ang binigay ng Diyos. Kaya dahil sa narinig na ito ni Prophet Elijah, biglang-bigla siya natakot. No? Kaya mag-iingat po tayo sa ating mga naririnig. Do not entertain any bad news, any negative. Although merong negative kang narinig, no? Huwag mo siyang entertainin, no? Sabi ng Psalms 112 verse 7, do not fear to bad news. Huwag ka matakot sa masamang balita. No? Just confidently trust the Lord who cares for you. Magtiwala ka lang sa Diyos, no? Na mangangalaga sa iyo. Huwag tayong matakot. Huwag nating entertainin at papasukin sa ating puso ang anumang negatibo na
nakarating sa atin. Si Prophet Elijah, isang propeta ng Diyos, matindi ang paggawa ng himala. Dahil sa sinabi ni Jezebel, bigla siya natakot. At dahil doon, he lost his confidence to God. Nawala yung kumpiyansa niya sa Diyos. Na para bagang iniwanan siya ng Panginoon. But thank God, hindi tayo kailanman iiwanan ng Panginoon. Amen? Hebrew 13:5, I will never leave you nor forsake you. Yan ang pangako ng Diyos, hindi niya tayo iiwanan. Although may trials, may testing tayong nararanasan. No? At marami tayong kababayan ngayon dahil nga sa COVID-19 na yan. No? May mga Christian, may mga pastor, gusto nilang magpabaksin, yung iba naman ayaw. No? No, kailangan natin irespeto kung ano man ang kanilang idea o kanilang view sa buhay. No? With all due respect to all pastors and bishops and Christians, no? It doesn't mean that if one takes the vaccine, they do not believe that God is not their healer. Maybe perhaps they also claim that God can use the vaccine so they can be prevented from being sick. Kaya pa-vaccine sila, okay, yun ang kanilang gusto. We cannot also say that if you believe that God is your healer, God will honor your faith. How about those documented cases of Christians and even pastors who were not healed and even died? Did it mean that God did not honor their faith? Or maybe their faith is not strong enough? No? In taking the vaccine or any medications for that matter, we should be consistent. No? Do we take medications or we should just trust the Lord to be our healer? There should be consistency. Is it only this COVID vaccine that we are not taking and believing that God is our healer? No? And for other sicknesses, we take medications. Maybe a better statement is, if you are a Christian, pray. No? Pray tayo. And ask God to heal you. Either through the vaccine or through direct divine intervention or through God's design of your self-immune system, making you better after 2 weeks. To which all of this can be God's ways and many other ways that God can use as well. Kaya nga po, kung may mga Kristyano nagpapabaksin, i-honor natin. Irespeto natin. Yun namang ayaw, irespeto din natin. Dahil may mga Christian ang faith nila, si Lord ang healer ko, si Lord ang cover ako ng blood ni Lord, no? Siya ang great physician ko. He knows everything. He is my healer. He is my strong tower. Jesus is the name of the Lord, no? At itong nangyari kay Elijah, nawala yung confidence niya kay Lord, no? And sometimes ganito rin ang maraming Kristiyano na dahil sa problema, dahil sa pagsubok, dahil sa trials, biglang-bigla na-twist, dahil sa takot, nakalimutan ng Panginoon. Prophet Elijah lost his confidence. No? Kaya nandun yung takot. Never allow, no? Do not allow the spirit of fear to reign in our hearts. I-declare natin ang mga pangako ng Diyos, ang mga salita ng Diyos sa ating buhay. Amen po ba? Amen. Pangalawa, no? Bakit? No? Anong reason bakit siya pinagarian ng takot? Anong naganap? No? Loss of sense for living. No? Prophet Elijah lost of sense for living. Nawalan siya ng ganang mabuhay. No? Dahil lang sa salita ng Jezebel, na asawa ni King Ahab. No? Ang prayer niya, Lord, mamatay na sana ako. Biro mo, sino sa inyo magpe-pray na mamatay na sana? Wala ka namang sakit. No? No? Ito, propeta ito, matindi. Dahil sa takot, dahil sa salita ni Jezebel, natakot siya at sabi niya, para siya nag-grip, nalungkot siya, Lord, mamatay na lang sana ako. No? Nakakita na ba kayo ng taong walang gana para mabuhay? No? Yung mga taong, buti pa nga yung mga nasa kalye, nagtutulak ka rito, yung andungis-dungis, talagang mabuhay lang, kakalkalin yung basura, yung mga tinapon na chicken joy na may laman-laman pa, iuwi ng bahay, pakukuluan para mabuhay. No? Pero yun namang iba, may pagkain masasarap, walang ganang makakain, gusto nang mamatay dahil sa sakit. No?
ayaw kumain, no? Negative ang sinasabi, wala na raw siyang pag-asa at mamamatay na siya. No? Ganyan na maraming tao, tulad ni Elijah, no? Nawala yung sense of living niya. Yung para siya ay mabuhay. Parang ayaw niya na mabuhay, gusto niya nang mamatay. No? Sino dito ang gustong mamatay na? Siyempre wala. Gusto pa nating mabuhay. No? Gusto pa nating maglingkod sa Panginoon. Ano nga ba ang dahilan bakit ang tao ay kuminsan ayaw nang mabuhay? No? Minsan depression ang dahilan. No? Depressed na sa buhay. Bakit na-depress? No? Nabigo sa pag-ibig. No? May mga nabibigo sa pag-ibig. Nabigo na ba kayo sa pag-ibig? No? Kaya kayo na-depress. Kaya ayun, yung iba nagpapakamatay. Ayaw nang mabuhay. Nawala na ng ganang mabuhay. No? Natanggal sa trabaho. Na-depress. No? Natanggal sa trabaho. Nabaon sa utang. No? Nawala ng bahay. Iniwan ng asawa. Kaya wala nang ganang mabuhay. Namatayan. No? Sobrang pag-iisip. Yan ang kumisa nagiging dahilan kung bakit ang tao parang wala nang ganang mabuhay. No? No money, no honey. No, no food. No boyfriend, no girlfriend. Ako, papakamatay na ako. Ayoko na mabuhay kasi binasted ako. No? Mahal na mahal ko pa naman siya. Ayoko na, papakamatay na ako. No? Bakit siya lang ba ang babae? Ang daming babae dyan. No? Tumingin ka sa kaliwa, sa kanan. No? Minsan naman, ako, ayoko na mabuhay kasi yung aking boyfriend, iniwan ako. No? Minsan may mga ganyan mga tao dahil sa nabigo. Pero ang sabi ng Bible, hindi ka bibiguin kapag may pag-asa ka sa Diyos. Umasa tayo sa Diyos dahil ang Diyos nagbibigay ng pag-asa. No? Lost sense of living. No? Ito ang nangyari kay Prophet Elijah. Parang ayaw niya nang mabuhay. Ang dasal niya, Lord, mamatay na lang ako. No? Meron naman sa Bible, si King Hezekiah. Sinabihan ng propeta Isaiah na mamamatay na dahil sa sakit. Pero naman ang prayer, Lord, ayoko pang mamatay. Dagdagan mo buhay ko. O dinagdagan siya ng 15 years. No? Na-discourage. Sobrang na-discourage si Prophet Elijah. No? Nawala na siya ng pag-asa, parang ayaw niya na talaga mabuhay. No? Kaya kapag may kilala ka na parang ayaw nang mabuhay, encourage mo, kapatid. No, hahaba pa buhay mo. Malakas ka pa. No? Don't be discouraged. Be courageous. No? Lakasan mong yung loob. Dahil ang isang courageous man na may confidence sa buhay, no? Na gusto pang mabuhay, kahit wala ka ng anumang bagay, material man yan, pagka may tiwala ka sa Diyos, hahaba ang buhay natin. Amen. No? A courageous man have confidence. No? Kapag meron kang confidence sa buhay o tiwala, na gusto mo pa talaga mabuhay, kahit wala kang maraming bagay sa buhay, malakas ka at mabubuhay ka. No? Ito ang nangyari kay Prophet Elijah. Kaya maraming Kristiyano ngayon, pag nawala ang confidence sa Diyos, pag nawala yung gana niyang mabuhay, no? Tatamarin na siya. No? Kahit yung mga Kristiyano, no? Para kang tatamarin na pumunta sa gawain dahil nga sa nangyayari ngayon sa mundong ito. But be strong. Sabi nga, naalala ko yung verse na pinost ni Ate Bea, no? Sa Ephesians chapter 6, I think verse 11 or 10. Ako, verse 10 yata yung aking, be strong in the Lord and the power of His might. Verse 11 nata yung kanya, no? Sabi naman doon, ano nga yun? Put on the whole armor of God. Parang ganon. No? O yun ang kanyang ipinost. Be strong in the Lord and the power of His might. Ako naman, put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil. Verse 11. Verse 12, Ephesians 6:12, we wrestle not against flesh and blood, but against principalities in the air, rulers of darkness, spiritual wickedness in high places. Yun ang kalaban natin.
Talagang yung vaccine, o talagang yung COVID na yan, spirit yan eh. Demonyo yan, hindi natin nakikita. Kaya mag-isi Satanas at ang mga demonyo, yan ang kalaban natin eh. We wrestle not against flesh and blood, but against principalities in the air. Nandyan sa air, no? Spirit, hindi natin nakikita. Kaya nga tayo nag-iingat. Ano man ang order ng ating gobyerno, nasunod tayo, yung protocol natin, mag-face mask, pag lumalabas, face shield, social distancing, dahil nga kailangan natin mag-ingat. Dahil nga hindi natin nakikita ang enemy, no? Spirit yan, no? Ganun ang mga demonyo. Kaya wag natin hayaan makapasok ang takot. At ito ang nangyari kay Elijah, propeta siya, no? He lost his confidence to God dahil lang sa salita ni Jezebel, no? He lost of sense of living, no? Wala na siyang ganang mabuhay. Kaya ang prayer niya, mamatay na lang siya, no? Pangatlo, loss of value. Nawala na yung halaga niya sa buhay, no? Kagagawa lang na himala ng Diyos, pagkatapos yun, nawala, natakot na siya, no? Dahil sa takot na yon, itong nangyari, no? He lost of value, no? Yung halaga. And sometimes, sa maraming Kristiyano, ganito. Para bagang sinasabi niya, wala na akong halaga. Walang pumapansin sa akin. Nilalayon ako ng aking kaibigan, ng aking kapatid, ng aking kamag-anak, ng aking kakilala. No? Parang nagkakaroon ng self-pity. No? Naawa sa sarili. Sobrang dinadaw ng sarili. No? Do not look yourself, you are nothing. Huwag mong tignan sarili mo na ikaw ay baliwala. Don't believe the dictate of the devil. No, wag mong paniwalaan ang dinidikta ng demonyo sa iyo na ikaw ay mahina, ikaw ay hindi ka na makakabangon, no? Hindi ka na uunlad, hindi ka na giginhawa, hindi nagagaling ang sakit mo, no? Wala ka ng pag-asa, no? Minsan ang ganun ang mga bulong ng demonyo sa atin. Ba't tanggapin natin, sabi ni Lord, mahalaga tayo sa Kanya. Amen? No? Ikaw ay mahalaga sa Diyos, mahalaga ka sa pamilya ng Diyos. Mahalaga tayo sa Panginoon. You are lovable. You are somebody and not nobody. No? Mahalaga tayo sa Panginoon, mga kapatid. Kaya sabihin nyo sa inyong katabi, sa inyong mga tahanan, no? Sabihin nyo, kapatid, mahalaga ka. Mahalaga ang buhay mo. May value ka. No? Kaya wag mo idadaw ng sarili mo na kahit ang boses mo ay medyo wala pa sa talagang tono, matutune din yan, no? Maahasa din yan. Kailangan ihasa, no? Ano mang kutsilyo mapurol, habang hinahasa mo ng hinahasa, tumatalas din yan, no? Ang boses ng tao, habang ikaw ay umaawit kay Lord dahil gusto mong umawit, sumambat, maglingkod sa Diyos through singing, no? Gaganda rin ang boses mo, wag ka mawala ng pag-asa. No? Gusto mo maglingkod sa Panginoon, no? Dahil ikaw ay mahalaga kay Lord, no? Sabi ng prayer ni David, Psalm 17 verse 8, keep me as the apple of your eye, hide me in the shadow of your wings. Yan ang prayer ni David. Lord, tignan mo ako, ingatan mo ako bilang apple sa iyong paningin. No? Itago mo ako sa lilim ng iyong mga pakpak, ng iyong kalinga, ng iyong kapangyarihan, ang sabi ni David. No? Kaya nga, don't look yourself na ikaw ay wala magagawa at mahina. No? We are the apple of God's eye. No? Tinitingnan tayo na pag sinabing apple, God so loved you so much. Napakamahal ka ng Diyos. No? No? Mahalaga tayo sa Panginoon. Zechariah chapter 2 verse 8, for this is what the Lord Almighty says, after the glorious one has sent me against the nations that have plundered you, for whoever touches you touches the apple of his eye. No? Sino man daw ang kumalaban sa iyo, humipo sa iyo, nung mag-touch sa iyo, ay tinouch ang apple of the eye ni Lord, no? Na ikaw na mahalaga kay Lord. No? Kaya sino man daw manakit sa iyo, sino man ang gumalaw sa iyo, sino man ang umapi sa iyo, ang Diyos ang gaganti para sa iyo. No? Sabi ni Lord, vengeance is mine. Huwag kang gaganti. Kung may mga taong kumalaban sa iyo, no? Si Lord ang gaganti para sa atin.
Romans chapter 12 verse 19, Dearly beloved, avenge not yourselves, but rather give place unto wrath. For it is written, vengeance is mine, I will repay, saith the Lord. No? Huwag daw tayong gagante. Kung may mga taong kumakalaban sa atin, may umaapi sa iyo, may nang agrabyado sa iyo, no? Alam ng Diyos yan. Vengeance is mine, sabi niya, huwag kayong gagante. Look yourself as victorious, God's army. Look yourself as a overcomer, as a conqueror. Tingnan mo yung sarili mo. No? Pinag-aralan natin noong mga nagdaang linggo, I am an overcomer. No? Kaya nga, bagamat may trials and testing, Lord, I stand on your promises, your word, Lord. No? Hindi ako nananangan sa naririnig, sa nangyayari sa paligid. I am a conqueror, I am a victorious Christian. No? Amen ba? Victorious po tayo. No? We are victorious, God's army. Huwag natin tingnan ang sarili natin na para tayo mga grasshoppers, no? Di ba sa Numbers chapter 13, sabi ni Moses, pumili siya ng 12 spy para puntahan ang Kanaan, ang promise ni Lord na lupaing ibibigay sa kanila. Pagdating ng 12 doon, tiniktikan yung Kanaan, nakita nung dalawa na si Caleb at si Joshua, mataba ang lugar, ang lupain, malalaki puno, maraming ubas, prutas. Yun namang 10, negative ang nakita, mga higante raw nakatira, no? Kakainin lamang sila raw na parang mga tipaklong. So negative yung 10. Kaya nang bumalik sila kay Moses, nagulat sila yung 10 ng negative dahil doon sa balita, natakot ang marami, no? Kaya yung salita, pwede yang pumatay ng tao, pwede yang sumira at pwede rin bumuhay. Kaya di ba sabi ng Proverbs 18:21, life and death are in the power of the tongue. No? Pwedeng sumira yan, pwede rin magbigay ng buhay yan. Kaya dahil sa balita ng 10 ito, natakot ang mga Israelita. No? Pero dahil sa balita naman na positibo ni Joshua at ni Caleb, no? Sabi nila, hindi, mataba yung lupain, mataba yung lupa ro, malalaki mga puno, ibibigay ito sa atin ng Diyos pag nalugod ang Panginoon sa atin. Kaya ang sabi ng Numbers chapter 14 verse 8, if the Lord is pleased with us, the Lord give us this land. No? Yung lupain na yun, ibibigay ng Diyos sa atin pag nalugod ang Diyos sa atin na tuwa. If the Lord delight in us or pleased in us, then He will bring us into this land and give it us a land which floweth with milk and honey. No? Pag nalugod ang Diyos sa kanila. Kaya brothers and sisters, pag ang Diyos natuwa sa atin, nalugod sa atin because of our faith unto God, no? Hindi tayo na-discourage, natakot, kundi na andun pa rin ang ating, tinitignan natin ang sarili natin na tayo ay mahal ng Diyos, na mahalaga tayo sa Panginoon, na mararating natin ang biyaya na umaapaw mula sa Diyos. Amen ba? Amen. No? Dumako na po tayo. To be part of God. Paano ba tayo mag-aahala, mag-aapoy para kay Lord? Samantalang si Prophet Elijah, nakita natin siya ay dahil sa takot, no? Nawala na yung confidence niya kay Lord, nawala na yung kanyang value sa buhay. No, yung kanyang parang ayaw niya nang mabuhay, nawala yung value niya, no? Roman number 2, how to be fired up for God. Paano ba tayo mag-aalab kay Lord? Paano ba tayo mag-iinit kay Lord? Maglalagablab sa Panginoon. No? Una, know and understand your purpose for living. Know and understand your purpose for living. Dapat mong malaman, dapat nating unawain ang layunin, bakit nga ba tayo nabubuhay? Kayo ba'y magtatrabaho lamang, kakain, matutulog sa gabi, kinabukasan, gano'n na naman, routinary, araw-araw, gano'n ang buhay? Hindi po. No? Dapat nating malaman, maunawaan, ano nga ba talaga ang layunin ko sa buhay? Bakit nga ba ako nabubuhay? No? If a person, if you do not know your purpose in life, you are the most miserable person in this world. Pag hindi alam ng isang tao ang layunin niya sa buhay kung bakit siya nabubuhay, siya na yung taong miserable ang buhay sa mundong ito. No? Bagamat marahil ikaw ay nasa inang lahat, kayamanan, kapangyarihan, katanyagan, kasikatan, no? Nasa iyo ang lahat.
pag hindi natin nalaman talaga at naunawaan ng purpose natin sa buhay, kawawa ang isang tao. No? Ang purpose ng isang tao sa buhay is to do the will of God. Ano ba ang kalooban ng Diyos? Si Jesus, tingnan natin, John chapter 4, verse 34. Jesus said unto them, my meat is to do the will of Him that sent me, and to finish His work. Yun daw ang pagkain ni Jesus. Yun ang kanyang buhay. No? Ang pagkain ko, sabi ng Panginoong Jesus sa kanyang mga alagad, ay ang gawin ng kalooban ng nagsugo sa akin at tapusin, ganapin ang gawain. No? Yun ang pagkain ng Panginoon. No? Kaya nung siya narito sa lupa, ang mission niya is to preach the gospel of the kingdom, to heal the brokenhearted, to heal the sick, to preach the gospel, ipangaral ang salita ng Diyos. No? Kahit siya binabato, pinagbabawalan, pinipigilan, hindi siya napigilan. Bakit? Dahil yun ang purpose niya sa buhay. Isinugo siya ng Ama para gawin ang kalooban ng nagsugo sa Kanya. Ito ang Kanyang pagkain, ang gawin ang kalooban ng nagsugo sa Kanya. Kaya nga po tayo nabubuhay, mga kapatid, mga magulang, magawa natin ang kalooban ng Diyos. Gawin natin na ipinapagawa ng Panginoon. Kaya nang si Moses, nang tawagin siya ng Diyos, he was used by God to become a deliverer of Israelites sa pagkakaalipin nila sa Ehipto ng napakatagal na panahon. Kaya nung inililid niya na mga Israelita, nakalaya na sa pagkakaalipin sa Ehipto, nung sila nandun na sa disyerto, nagbago isip ni King Pero, hinabol sila. No? Nung sila nandun na sa harapan ng dagat na pula, andyan na ang kalaban, handa na silang patayin. Pero andun pa rin ang divine protection ng Panginoon sa kanila. Nagre-reklamo mga Israelita, bakit mo pa kami dinala rito sa ilang? Ayan ang mga Egyptian soldiers, papatayin nila tayo. Tingnan mo paano tayo makakatawid dyan sa dagat. Dagat yung nasa harapan natin. Andyan ang kalaban. Pero anong sabi ng Panginoon? Sa Exodus chapter 14 verse 15 na sabi ng Panginoon doon. And the Lord said unto Moses, Exodus 14:15, and the Lord said unto Moses, wherefore criest thou unto me? Speak unto the children of Israel, that they move forward. Sabihin natin, move forward. Di ba yan yung nasa team natin, pangatlong verse natin? Do not, ano sabi ron? Una natin, do not stop, do not quit, move forward. No? Dagat na pula ang nasa harapan ng mga Israelita. Mga Egyptian soldier nasa likod, papatayin na sila. Wala silang tatakbuhan. Kung tumakbo sila sa kaliwa, habulin din sila. Sa kanan, ganun din. Dagat na pula ang nasa harapan nila. Pero anong sabi ng Panginoon? No? Huwag kayong matakot, Moses. Ituro mo ang iyong tungkod. No? Sabi ng Panginoon sa kanya, speak unto the children of Israel that they move forward. Magpatuloy kayo. No? Kaya nga, tinuro niya yung tungkod niya sa dagat. Ano ang nangyari? Nahati ang dagat na pula. At nakatawid ang mga Israelita, naligtas sila. So let us move forward. No? Huwag tayong patangay sa bulong ng kalaban na ang mundong ito gusto na tayo ay mapahinto sa gustong ipagawa ng Panginoon sa atin. Kaya pag nalaman natin, naunawaan natin ang purpose ng buhay natin, praise God, do your purpose in this life. Si Noah nang tawagin ng Diyos. No? Dahil gusto nang ibuhos ng Diyos ang tubig sa lupa for 40 days and 40 nights, sapagkat ang mga taong nabubuhay during that time ay sukdulan na ang kasamaan, abot na sa langit. Kaya nung sabi ng Panginoon, Noah, build an ark. No? Magtayo ka ng arko. Build a large boat, sabi ng Panginoon, Genesis 6:14. Nalungkot ang Diyos sa pagkakalikha niya sa tao. Pero dahil sa kasamaan ng tao, gusto niya na itumpok sa im. Kaya si Noah, anong ang tawag kay Noah? No? Noah is a man who built the ark. No? Siya yung taong gumawa ng napakalaking arko, kauna-una ang barko. No? Na yun ang layunin ng kanyang pagkakapili ng Diyos sa kanya. Si David, Acts 13:36. Tingnan natin si David.
Acts 13:36, for David, after he had served the purpose of God in his own generation, fell asleep and was laid with his fathers and saw corruption. No? Nang si David daw ay magawa yung layunin niya sa Diyos, yung purpose niya, nakapaglingkod na siya sa Panginoon, no? Siya ay namatay na, natulog na siya. At isinama siya sa kanyang mga magulang sa libingan. At doon nasumpungan niya ang korupsyon, yung pagkakabulok, no? Sa kanyang pagkamatay. He served the purpose of God. Nagampanan niya na yung purpose niya sa buhay. Kaya kapatid, kaibigan, ang buhay natin upang tayo mag-apoy at mag-alab sa Panginoon, unawain natin, alamin natin, ano nga ba ang purpose natin. No? Sapagat ang gusto ng kaaway, ma-stuck ka. No? The enemy wanted you to imprison. No? Although biblically, yung lockdown talaga nasa Bible yan. Close your door, no? Stay at your home. Isaiah chapter 20, I forgot that verse, no? 26 or 22. Nandiyan po yan, no? Isara mo raw ang pintuan mo, manatili ka sa bahay mo, no? Huwag kang lalabas. No? Sinabi ni late Miles Monroe, the purpose of life is to live a life of purpose. Yan. The purpose of life is to live a life of purpose. Ang layunin ng buhay ay ang mabuhay ka sa buhay ng iyong layunin. No? Na kaya ka nabubuhay, ito pala ang purpose ko. Ito ang passion ng buhay ko. No? Yung isda, alisin mo sa tubig. Ano mangyayari sa isda? Mamatay. Buhay niya yun eh. No? Pangalawa, paano tayo mag-aalab kay Lord? No? Be faithful to what God entrusted to you. Maging matapat ka sa ipinagkatiwala ng Diyos sa iyo. Ano ba mga ipinagkatiwala ng Panginoon sa iyo? No? Pinagtiwalaan ka ng maliit na ministry, pinagtiwalaan ka ng ganitong gawain, lakaran mo yan. Do your ministry. No? Huwag mo siyang pabayaan kasi pag pinagtiwalaan ka sa maliit na yan, palalakihin ng Diyos yan, ipaprosper yan ng Panginoon. Amen? Ibe-bless ni Lord yan. Di ba ang sabi na Ephesians 2:10, we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works. Para tayo gumawa ng mabuti. That God, no, prepared even before the foundation of this world, that we should walk in them. No? Nilikha tayo ng Diyos kay Kristo Jesus, kawangis ng Panginoon, para sa paggawa ng mabuti, which God had before ordained. No? Na inihanda niya na noon pa. Kaya lakaran natin yung purpose natin sa buhay. At pag nalakaran mo yan, praise God. No? Magpa-prosper ka. Amen. Pero pag hindi mo siya nalakaran, mauupos ka. Manlalata ka, manghihina ka. Madadry ka. No? Magkukulaps ka, matutuyo ka. Naalala ko nung bago kaming dating dito sa Cavite, 16 years na yata kami rito, 2006 kami na lipat dito eh. No? Ilang taon na yan? 16 na nga, 18 na, mag-18. O 17. No? Nung bago kaming tira dito, para akong kandila, pakiramdam ko. Kasi hindi yun yung purpose ng buhay ko eh. Para akong kandilang pakiramdam ko, nauubos. No? Nangihina ako, nadadry. No? Dahil naranasan ko dito na nag-back to zero kami. Nagtindahan dyan sa may Molino 2, sa may elementary school. Nag-house to house ako ron. Nalako ako ng yung dishwashing, panghugas ng pinggan. Tapos, stay ako doon. Pero sabi ko, hindi ito buhay ko eh. No? Tapos, nag-start ako ng Bible study dyan sa clubhouse. Inimbita ko yan. Sila Dodong pang bago rito nun eh. No? Tsaka yun dyan, ano pa yung lugar na yan? Squatter pa yan. Wala pa yung harapan natin dyan. No? Yung mga construction worker, inimbita ko dun sa garahe namin. No? Tapos, pamirienda, yung mga bata dyan sa harapan, yung mga pamangkin ni Dodong. No? Ayun, tapos nag-start na. Ayun, nabuhay na yung aking spirit. Kasi yun yung purpose ng buhay. Pag hindi mo nagawa yung purpose ng buhay, ng Diyos sa buhay mo, pag hindi mo yung nagawa, mararamdaman mo unti-unti ka nang mamamatay. Kasi hindi mo nalalakaran yung purpose mo sa buhay.
Kaya dapat nating maunawaan na ang buhay sa mundo without God is nothing. No? Kahit anong yaman ng tao. No? Kaya kung ano yung pinagkatiwala ng Diyos sa iyo, gampanan mo, lakaran mo siya. No? Kaya nga nito mga nagdaang araw, pakiramdam ko, para akong ini-stack ng demonyo. No? Hindi ako pwedeng ma-stop. No? Alam niyo yung agila, yan ay nilika, hindi para maikulong. Magpapagaspas yan dyan, magwawala yan. Sanay yan doon sa kabundukan na lumilipad ng napakataas. Hindi yan papahayag na nakakulong. At pag yan na nakawala, lilipad ng napakataas yan. No? Amen ba? Pero yung mga ibon, okay lang sa kanila. Diyan ka lang sa kulong habang panahon. Ibon yan eh. No? Yung mga kalapate, pero di ba pag pinakawalan mo, naglilipad. Pero yung agila, no? Gusto niya nandun sa alapaap, sumasabay sa bagyo, no? Sa ulan, sa hangin. Yun ang gustong-gusto ng agila. Kaya nito nga mga nagdadang araw, no? The enemy wants you to stuck, no? Ma-imprison ka sa bahay. Pero sabi ko, this is not my life. Hindi ito yung buhay ko. No? Hindi kagaya nung nakaraang mga nagdaan. Last year, talagang lockdown. Na-freeze ang buong mundo. No? At nasa bahay lang tayo. Pero tignan nyo, kung babalikan natin, no? Hindi naman tayo na-lockdown dito nun eh. Meron tayong halos ilang buwan yata. Talagang gabi-gabi tayo. No? Tandaan nyo yun. Tapos ginawa kong Monday na lang, MWF. No? Umaga't gabi. No? At sinasabi natin sa mga nakikinig na dahil ang buong music team natin dito lang sa church nakatira, nandiyan sa likuran, no? Lahat ng buong music team, tuloy-tuloy yung ating praise and worship ng paglilingkod sa Diyos. No? Bagamat na-praise ang buong mundo, tayo tuloy-tuloy ang gawain dito. Ginagampanan natin ang gawain ng purpose natin, bakit tayo nabubuhay, yung ipinagkatiwala ng Diyos sa atin, isinasagawa natin. No? Talagang wala nakakalabas nun. Pero ngayon, no, meron pa rin point, no? Meron pa rin binigay ang Diyos na pagkakataon na pwede namang makahayo, basta't kumpleto sa papers, no? At pag-iingat sa sarili. Kaya sabi ko, Lord, hindi ito ang buhay ko, no? My purpose in life is to go and preach the word of life, no? Ipangaral ang salita ng buhay. Kasi pag hindi mo nagampanan yung purpose mo sa buhay, maramdaman mo, madadry ka eh. Manghihina ka. Pero pag nagampanan mo siya, andun yung joy. No? Andun yung buhay mo, nabubuhay ka. Pero pag naista ka, diyan ka mamamatay. No? Diyan ka manghihina. No? Kaya nga mga kapatid, mga magulang, kung ano man ang purpose nyo sa buhay at pinagkatiwala ng Diyos sa iyo, kailangan mo siya magampanan. Pag hindi mo siya nagampanan, no? Diyan ka mapapadali ang buhay. No? Ano mang ipinagkatiwala ng Diyos, kaya nga, there's a time for everything, Ecclesiastes 3. No? Meron panahon sa lahat ng bagay. So, give your time, give your strength, give your talent, give your skill, no? Your possession, your life to God. Bigay mo lahat kay Lord. Galing sa Kanya ang buhay natin eh. No? Ano mang talent na pinigay sa'yo ni Lord, ipagamit mo kay Lord yan. No? Diba sa Matthew chapter 25, tandaan natin, yung talingaga tungkol sa paghahari ng Diyos, na meron daw isang manlalakbay, matagal siyang babalik, meron siyang iniwanan ng isang 5, isang G's, no? At isang 100, pinagtiwalaan niya, at pagbabalik niya, sabi niya, isulit niyo sa akin, pagyamanin niyo yan, kalakal niyo. Nung bumalik yung amo nila, sabi nung isa, Lord, eto na po yung binigay niyo sa aking kusing o 5, no? Pinangalakal ko, tumubo po ng isa. Yun namang binigyan din ng, yung binigyan ng 10 o 100, pinangalakal, tumubo raw, naging doble. Pero yung binigyan ng isa, itinago, ibinaon. Ano ang sabi ng Lord? Masama ka alipin. No? Sana ibinigay mo sa iba yan para lumago. Hindi ka tapat na alipin. No? Pero sabi ng Panginoon doon sa pinagtiwalaan niya, Matthew 25:21, sabi niya, His Lord said unto him, Well done, thou good and faithful servant. Thou hast been faithful over a few things. No? Naging tapat ka sa kakaunting nasa iyo, sa mga bagay na nasa iyo. I will make thee ruler over many things. Enter thou into the joy of the Lord.
No? Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon dahil naging faithful ka, mabuti kong servant. No? Ano man ay pinagkatiwala ng Diyos sa iyo, pag ang Diyos ay mayroong paraan at gumagawa ng paraan, opportunity para magawa mong ipinapagawa ng Diyos, do it. Dahil pag hindi, kukunin sa iyo yan at ibibigay pa sa iba. Di ba? Sabi ng Bible. No? Ibibigay sa iba yan. Kaya be faithful sa ipinagkatiwala ng Diyos sa iyo. At pagka ginampanan mo yan, no, at may access, may mga pagkakataong ibinibigay ang ating pamahalaan, at hindi naman talaga totally lockdown kagaya nung last year, go. No? Amen ba? No? Humayo tayo, no? Bilang mga lingkod ng Panginoon. So mag-aalab tayo at mag-aapoy pag ginagampanan natin yan para kay Lord. No? Dahil pag hindi mo siya ginampanan, diyan ka na unti-unting manghihina. No? Diyan ka na unti-unting madadry. So be faithful to what God entrusted to you. Maliit man yan. No? Pagyayamanin ng Diyos yan. Ipaprosper ng Diyos sa iyan. Ibe-bless siya ng Panginoon. Thirdly, no? How to be fired up for God. Paano tayo mag-aalab, maglilagablab, mag-aapoy sa Panginoon. Be associated with highly anointed, motivated people. No? Samahan mo o sumama ka sa mga taong matataas. No? Ang spiritual na buhay, mga anointed, motivated people. No? Meaning, surround yourself with people who has a good character, who has a courageous, no? Mga taong pinapalakas ka ang loob mo. No? Palibutan mo ang sarili mo ng mga taong positibo. Dahil mag-ingat tayo pag ang nakakasama mong tao, wala nang bukang bibig, kundi negative, kahirapan, walang pag-asa, puro pangit ang nakikita, kaya mukha na siyang pangit. No? Pero pag ang kasama mo masayahin, lagi ka rin masaya. Pag ang kasama mo lagi malungkutin, puro wala nang sinasabi, kundi negative, isang araw pareho na kayo. No? Di ba may kasabihan, tell me who is your friend, and I'll tell you who you are. No? Pag ang lagi natin nakakasama, nagbibigay ng pangamba, takot sa puso natin, nervyos, nag-aalala ka lagi, no? Do not associate them. No? It leads you to destruction. No? Don't accompany with the people whose heart is full of fear, confusion, doubt. Huwag kang makasama sa kanila. Sabi ng Korinto, bad company corrupt good character. Ang masamang nakakasama, sumisira na magandang reputasyon mo ng karakter ng isang tao. Kaya masarap kasama yung marunong, magaling, matalino. Dahil matututo ka. Marami ka matututunan. No? Masarap kasama yung lagi mo nakakasama, encourager. No? Ina-uplift ka, ina-exhort ka, ina-encourage ka, do merong negative o pangit na nangyari sa iyo. Hindi yung, kapatid, no? Delikado yung sakit mo na yan, no? Matindi na yung nararamdaman mo, no? But thank God, mayroon tayong makapatid na sumusuporta at tumutulong sa atin. Let us always acknowledge their effort, no? Sa ating makapatid sa Panginoon. Amen? No, na nagbabantay at nagpapaalaala sa atin. Sabi nga ng Proverbs 27 verse 17, as iron sharpens iron, no? So a friend sharpens a friend. No? Kung paano ang bakal ay nagpapatala sa kapwa bakal, ganun din ang kapatid, ang kaibigan na may impluensya para sa inyong kapakanan, no? Nagpapatalas po yan. Kaya yung kapwa mo worshiper halimbawa, kapwa mo pastor, leader, workers, no? Nagpapatalasan kayo sa bawat isa. Kung paano ang bakal, habang nagkikiskisan, tumatalas siya. No? Kaya kapag may kapatid kang nagsabi sa iyo, nag-correct sa iyo, tinuwid ka, itinama ka, pinatatalas ka niya. Amen ba? No? Huwag mo siyang i-take na, nako sister naman, laging ganito, ganyan. Hindi, padala ni Lord yan para maituwid ka, para mabago ka. Pero kapag ikaw ikinokorek, ayaw mo makorek, ayaw mo masabuhan, hindi ka tatalas, mananatili kang baksak ang karakter mo. No? Kaya maraming ganito ngayon. Meron nga isang probinsya, no?
Alam niyo kung sino nagiging problema doon sa isang city na yon, sa probinsya na yon? Mga ilang pastor ang problema, pasaway. Samantalang may isang grupo ro maganda ang samahan ng mga pastor. May ilang pastor, no? Nagsama-sama, no? Puro pasaway, balita doon sa group ng Body of Christ. Mga pastor na mayabang, palalo, walang submission spirit, no? Nakakahiya. Pero sa atin walang ganon. Amen ba? No? Ang mga JBLU pastors submitted, humble, no? Marunong sumunod, makinig ang ating mga JBLU pastors na Mindoro, no? Diyan sa Alaminos, sa Paranaque, dito sa Cavite, no? Dahil sila ay nahubog ng Panginoon, no? Nahubog sa leadership, natutunan at na-empower, naturuan na magpasakop, maging masunurin, no? Hindi tinuruan para magrebelde. Kaya si Lord, no? Sa ministry natin, kinakalos niya yung mga taong mayayabang, palalo, mapagmataas at hindi marunong magpasakop. Kaya mga kapatid, kaibigan, no? Kung kayo po ay nagmamataas at inaangkin yung kayo ay magaling dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi lalago ang gawain, hindi uunlad, pag ganyan ang inyong karakter at kaisipan, time will come, babaksak kayo ng Panginoon. Habang may panahon, humble yourself, kilalanin mo na ang Diyos ang nagpapaunlad, nagpapalago. Iba ang nagtanim, iba ang nagdilig, sabi ng Korinto 3, pero ang Diyos ang nagpapalago niyan, hindi tao. Instrumento lang tayo ng Diyos. Kaya wag nyo aangkinin na dahil sa inyo, kaya lumalago yung gawain dyan sa inyong lugar. Wag nyo aangkinin na kayo ay magaling, no? Na dahil sa inyo, kayo ang bida, ikaw na lahat, no? Ang Diyos ang nagpapaunlad niyan, hindi tayo. Ang Diyos ang nagpapalago. Kaya nga si Elijah, nakita natin, no? Dahil sa takot na pumasok sa kanya, nawala na yung kumpiyansa niya sa Diyos, no? Ayaw niya ng mabuhay. Nawala ng halaga sa kanya buhay niya, no? Pero tayo, nais ng Diyos para tayo patuloy na maglagablab at mag-apoy sa Panginoon. Dapat nating malaman, maunawaan at maintindihan, ano nga ba ang purpose ko sa buhay? Ang purpose mo sa buhay, kung ano man yung ipinapagawa ng Diyos sa iyo, gampanan mo with all your heart, with all your strength. Na si Jesus ang naitataas, hindi ikaw ang naitataas, hindi ikaw ang bida. Pag ikaw ang bida at magaling, time will come, babaksak ka rin. Hindi ka magsasucess. No? Si Jesus ang dapat maitaas. No? Maging matapat ka sa kung ano yung pinagkatiwala ng Diyos sa buhay natin. No? Gampanan natin ito. At sumama ka, makihalubilo sa mga taong may matataas ang spiritual life, mga anointed, motivated people. No? Samahan mo yung mga ganong tao. Pero pag nakakasama mong tao, laging down, baksak ang spiritual life, at ikaw malakas, palakasin mo siya. Kung ayaw niyang magpa-uplift, mentor, no? Ayaw niyang maging setman kanya, halimbawa, para siya'y alagaan mo, no? Para sa kanya rin yun, no? Kapag ayaw niya, wala kang magagawa. Mananatili siyang baksak ang spiritual life. Pero, pagka ang taong yun handang magpabago ang buhay, no? Handa kang pakinggan sa mga payo mo sa kanya, nililid mo siya into perfection. No? Nililid mo siya to become effective servant of God. Sa worship man siya, sa Bible study man siya, sa pastoring man siya, paganda siya makinig sa iyo bilang tumatayo kang setman niya, no, dadaling ka niya sa isang paglilingkod na matagumpay at magiging epektibo ka. Kaya mga kapatid, mga magulang, ngayon po umaga na ito, nakita natin ang ilang mahalagang bagay sa buhay ng propeta ng Diyos. No? Yung una, wag nating tularan. Dito tayo. Common na yun talagang nagpe-pray tayo mga Kristiyano, pero mahalaga po ito na maunawaan natin, malaman natin ano nga ba ang purpose natin para mabuhay. No? At pag nalaman mo yan, ito pala ang buhay ko, maging faithful ka. Ano ba ipinagkatiwala ng Diyos sa iyo? Katiwala lang po tayo, hindi atin ito. No? No? Ang Diyos ang may-ari ng lahat ng bagay sa mundong ito. Pati nga buhay natin eh. No? Hindi naman atin ito, pahiram lang ito ng Diyos. Kaya mga kapatid, mga magulang,
Kayo pong lahat na nakasubaybay sa oras na ito, may purpose si Lord kung bakit po tayo nandito ngayon. Kayo mga nasa tahanan, kung hindi nyo pa nauunawaan, hindi nyo pa alam ang purpose kung bakit kayo nabubuhay, alamin po ninyo. Be involved in the ministry. Maging bahagi po kayo. Sabi ni Elijah, Lord, I am here. No? I'm zealously. Nag-aalab ako maglingkod sa isang Panginoong Diyos na makapangyarihan. At mangyayari lamang yung pag alam natin ang purpose natin. Kaya sa oras na ito, lumapit po tayo sa Panginoon. Inaanyahan ko na ang bawat isa ay tumayo. Praise God. With all I am, Lord. Sabihin natin, Lord, with all I am, I commit myself once again unto you. Mga kapatid, mga magulang, we are on the last day. Nasa huling araw na po tayo. Masarap po na magampanan natin yung ipinapagawa ng Diyos sa atin. Sabi nga nitong nagdaang araw, hindi ito ang purpose ng Diyos. May bukas naman pintuan para makahayo at magawa ang ipinapagawa ng Diyos. Magampanan natin ang tungkulin natin sa Panginoon. Dahil pag hindi mo nagawa ang ipinapagawa ng Diyos, talaga manghihina ka, madadry ka. Pag nagawa mong ipinapagawa ng Diyos, masaya ka, malakas ka, may kagalakan ka, dahil yun ang passion ng buhay mo. Pero pag hindi mo siya nagawa, diyan ka na unti-unting sisilain ng kalaban. Mga kapatid, yes, awitin po natin ito. Into your hands, Lord. Into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I see, with all I am. Walk with you wherever you go, through tears and joy. I trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever.
will worship you. I will worship. Yes, Lord, we worship you. I will worship you. I will worship. Yes, Lord. I will worship you. I will worship you. I will worship. I will worship you. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that Jesus, I believe in you. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. Jesus, I belong to you. You're the reason that You're I the live. reason that I live. The reason that I The sing. reason that I sing. Jesus. Jesus, I believe. Yes, Lord. Amen. Jesus, I belong to you. Jesus, I belong. You're the reason that I live. You're the reason that I live. The reason that I The live. reason that I sing. With all I am. With all I am. Mga kapatid, what is the reason why are you live? Know your purpose in life. When you know and understand the purpose of your life, you will live a long life. When you do the purpose of your life, you will enjoy life. Sa oras na ito, kung pinipigilan man tayo ng paligid na hindi magawa ang ipinapagawa ng Diyos, may paraan ng Diyos para magawa natin ang kalooban niya. Habang tayo lahat na kayo ko nakapikit, taas natin ang kamay natin, kayo pumana sa inyong tahanan. Sabihin po natin ang prayer na ito. Dakilang Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Yesus, marami pong salamat sa paalaala mo sa akin. Natuto ako sa ilang aral sa buhay ni Propeta Elijah. Nais ko, Panginoon, na mag-apoy ng paglilingkod sa iyo. Sa oras na ito, Panginoon, handa ko pong gampanan anuman ang purpose mo sa aking buhay, upang ang buhay ko'y maging masaya at malakas. Handa ako maglingkod sa iyo, Panginoon. Gawin ang ipinapagawa mo sa buhay ko. Sa oras na ito, Panginoon, Ikaw ang aking buhay, Ikaw ang aking pag-asa, Ikaw ang aking lakas, at wala nang iba pa. My life is in you, Lord. My hope and my strength. For your name is a strong tower. Salamat po, Panginoon. Punuin mo ako ng kagalakan sa oras na ito. Punuin mo ako ng kalakasan na nanggagaling sa iyo. Marami pong salamat. Ito po aking panalangin, Panginoon. Amen, Lord. Sabihin natin, Lord, Ikaw ang aking buhay. Lord, buhay ka namin at maglingkod sa iyo. Buhay na namin na maglingkod sa iyo, Panginoon. Lord, nasa iyo aming buhay, O God. Yes, Lord. Amen.
Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa piling mo, Panginoon, ako ay hihimlay. Tabis ng iyong pag-ibig, nadarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailan may di ka'y pagbabalik. Ikaw ang aking buhay, Lord. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, ako ay hinlay. Tabis ng iyong pag-ibig, nadarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailan ay di ka'y For the last time, sabihin natin, Lord, Ikaw ang aking buhay. Nasa iyo ang buhay namin. Ikaw ang aking buhay. Amen, amen. Hallelujah. At pag-asang tunay. Sa piling mo, Panginoon, ako ay hihimlay. Tabis ng iyong pag-ibig, nadarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailan ay di ka'y pagpapalik. Yes, Lord, sa piling mo, hindi ka namin ipagpapalit, Panginoon. Sa piling mo, Panginoon, kailan ba'y di ka'y magpapalik? Sa piling mo, Panginoon. Sa piling mo, Panginoon, kailan ba'y di ka'y magpapalik? Amen. Hallelujah. Woohoo. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. My life is in you, Lord. Amen, amen. My life is in you. Amen. Yes, Lord. Ang aming buhay ay nasa iyo. Ang aming pag-asa, ang aming lakas, Panginoon. Hallelujah. Woo. Life is in you, Lord, my strength is in you, Lord, my hope is in you, Lord, in you. My life. My life Hallelujah. is in you, Lord, my strength. Amen. Is in you, Lord, my hope. Is in you, Lord, in you. My life. Is in you, Lord, my strength. Amen. Is in you, Hallelujah. Lord, my hope. Is in you, Lord, in you. I praise you. I will praise you with all of my life. I praise you with all of my strength. With all of my life, with all of My strength, all of my hope is in you. My life. Woo. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope
in you, Lord, in you. My life, My life is in you, Lord, my strength. Amen. Is in you, Lord, my hope. Is in you, Lord. For the Lord is my For the tower. Lord is my tower, Amen. and He gives me the power Hallelujah. to tear down The words of the enemy in a difficult tower, you were crushed by the power and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy in a difficult tower. You were crushed by the power and bring the powers of darkness underneath my time feet. for the Lord. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy in a difficult tower. You were crushed by the power and bring the powers of darkness underneath my feet. And bring the powers of darkness underneath my feet. And bring the powers of darkness underneath my feet. Hallelujah. Glory, glory. Amen, amen, amen. Praise God, praise God. Hallelujah. Amen, amen. Thank you, Lord. I-claim po natin, hallelujah, that we are victorious. The enemy has no right to paralyze us. Hindi niya tayo pwedeng i-paralyze o pahintuin sa pinagagawa ng Diyos. Kailangan tayo mag-move forward. Tuloy-tuloy tayo maglilingkod sa Panginoon. Amen. Hallelujah. Umawit tayo pa kay Lord ng isa pa. Amen, amen. We are victors. Amen. Tayo ay mapagtagumpay ng mga anak ng Diyos. Hallelujah. Amen, amen. Amen. Yes, Lord. Amen. Sige po. We are victors, we are conquerors, we have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors, we are conquerors, we have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors. We are victors. Say. We are conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors. Amen. Hallelujah. We are conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. Victors. Victors in Christ. Victors, we reign forever. Victors in Christ. Life conquers death evermore. Trumpet shall sound. The dead shall be raised immortal. Through the blood of Jesus Christ, we have overcome. Hey. We are victors. Hallelujah. We are conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. We are victors. We are conquerors. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. Victors in Christ. Victors in Christ. Victors will reign forever. Victors in Christ. Life conquers death evermore. Trumpet shall sound. The dead shall be raised immortal.
won. Through the blood of Jesus Christ, we have overcome. We have overcome. We are victors. We are victors. We reign forever. Victors. We are victors. We reign. We are victors. We are victors in Christ. We have triumphed through the blood. We have triumphed through the blood. We have triumphed through the blood of Jesus Christ. Amen, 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 amen. Hallelujah. Magkaisa po tayo. Pag-pray po natin ang ating bansa saglit. Father God in heaven, the God of Elijah, Elisha, Ikaw ang Diyos na nagpababa ng apoy ng kapanahunan niya at nagpaulam. Lord, walang nagaganap sa mundong ito na hindi mo pinayagan. Sinabi mo sa Lamentation 3:37, Lord, ang aming bansang Pilipinas, iniaalay namin sa iyo. Heal our land, Lord. Ikaw lamang ang pag-asa na aming bansa. Ang mga nasa gobyerno namin ay bigyan mo ng karunungan ng talino kung paano mapapangalaga ng mamamayang Pilipino. Lord, ang aming syudad ng Bacoor, Father God, patuloy bigyan ng lakas ng pangangatawan ng aming Mayor, Lani Mercado Revilla. Bigyan niyo po siya ng courage na galing sa inyo, Panginoon. Katatagan, 10 ng kanyang mga department heads, O God. Lord, ang aming mga kapulisan, ang aming Pangulo, Rodrigo Duterte, O God, Rodrigo Roa Duterte, ang aming Vice Presidente, mga senador at kongresista, mga governors and mayors. Lord, we declare, Lord, your grace, your mercy in our nation of the Philippines. Lord, matunaw ng iyong apoy ng kapangyarihan ng mga viruses na ito. Kung paano mong pinababa ang apoy ng panahon ni Elijah, ibaba mo ang apoy mo, Panginoon, at masugpot, matupok ng iyong kapangyarihan ng mga viruses na ito na kumakalat, O God. In the name of Jesus, na ito po'y bumaba na ng bumaba at magsiro na, Panginoon, sa aming syudad, sa aming bansang Pilipinas. Lord, patuloy mong bigyan ng karunungan ng mga Pilipino na magdobling ingat, sumunod sa protokol ng aming gobyerno, Panginoon. Lord, mag-iambong JBLU family, Father, we pray for your divine protection, for your covering, in the name of Jesus. At sa lahat ng sumusubaybay ngayon, Lord, Luzon, Visayas, and Mindanao, even in other country, Lord, we declare your covering, your protection, in the name of Jesus. Lord, ikaw ang aming pag-asa, ikaw ang aming lakas at buhay. Heal our land, Lord. Heal our land. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, salamat. May katapusan din ang lahat ng ito, Panginoon. Salamat. We declare, O God, your healing touch in our nation. We declare, Lord, your miracle, O God. At sa mga tinamaan ng COVID na nasa ospital, Lord, heal them by your power, Lord God. Heal them, O God. In the name of Jesus, bigyan mo ng karunungan, talino ang mga frontliners, sa mga doctors, sa mga nurses. In the name of Jesus, Lord, proteksyonan mo ang aming mga kapulisan. In the name of Jesus. Salamat po, Panginoon. Lord, we declare, O God, healing miracle. In the name of Jesus. Thank you, Lord. We give you honor, praise, and glory, Father God. In Jesus' name, amen, amen, amen. Praise God. Amen. Purihin po ang Panginoon. To God be the glory. At pangunahan po tayo ni Attorney Burns sa ating gawain po ng pagbibigay. Amen. To God be the glory. Amen. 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 Good morning po. Dadako po tayo ngayon sa tithes and offering. The message now is faithfulness in tithes and offering.
is trusting in God's provision. Are you now again worrying about your future? Tayo ba ay nag-aalala na naman sa ating kinabukasan, sa ating kalusugan, sa anong gagastusin natin pag nagkasakit tayo, yung trabaho natin na minsan meron, minsan wala, pagka kumita tayo, parang nag-aalala ka na baka pag binigay ko yung tithes, bukas wala na akong kikitain, wala na kaming pangkakain. O baka pag dumating si Judith, wala akong pambayad, diba? Palagi na tayo nag-aalala. Worrying gets in the way of our faithfulness in tithes and offering. And we know that tithes and offering is a command from the Lord. It is a test of faith and obedience in us. So we make a decision today not to worry. It's been said, worrying is carrying tomorrow's load with today's strength. Yung dapat na nakalaan para bukas na kalakasan, ngayon pa lang inuubos mo na kasi nag-worry ka. Wala pa naman yung pinag-aalala mo, iniisip mo pa lang na mangyayari, pero yung energy na inuubos mo doon, para bukas na yun sana, hindi pa, o kaya kung kailan dumating yung problema na yun talaga, tsaka mo gagamitin. Kaya pagdating ng totoong problema, wala ka ng energy. Pagod ka na, lugmok ka na. Carrying 2 days of worry, 2 days worth of worry, today, all at once. So parang hindi mo patapos yung ngayon, nandun ka na sa bukas. Trust God and learn to live one day at a time. In Exodus chapter 16, kung babasahin niyo po, pag uwi niyo yung buong chapter 16, dito po sa parte na ito ng Bible, yung Israelites po, right after they were delivered from Egypt, they were quick to forget. Nag-aalala na sila, na sinisisi nila si Moses. Sinisisi nila ang Panginoon na gugutumin lang daw sila ni Lord sa wilderness. They were complaining, they were worrying, they were blaming other people. In verse 4 to 5, God promised to provide, but only one day at a time. Sabi ni Lord, the Lord said to Moses, "Look, I am going to rain down food from heaven for you. Each day, the people can go out and pick up as much food as they need for the day. I will test them to see whether or not they will follow my instructions. On the 6th day, they will gather food, and when they prepare it, there will be twice as much as usual." God promises His provision for their material needs. He promises to rain down bread from heaven. It was called manna in verse 31. Each day, He provides them with daily bread. So in verses 11 to 12, the Lord said to Moses, "I have heard the Israelites' complaints." Ito naman yung nagsasabi naman sila na puro na lang tinapay, asa na yung karne. So sabi ng Panginoon, "In the evening you will have meat to eat, and in the morning you will have all the bread you want. Then you will know that I am the Lord your God." So each one gathered as much as they needed, but they were told not to store it up for the future. No one is to keep any of it until the morning. In the New Testament, Jesus taught us to pray. Sabi po sa Matthew 6 to 11, di ba? "Give us this day our daily bread." Trust God that He will provide for you just when you need it, in His time, in His way. When you worry, pray. Pray that God will deliver you from your worrying. Cast your burdens upon the Lord because His yoke is easy and His burden is light. Trust and obey. Monday to Friday, we go out to work, we take what we need for the day, and let tomorrow worry for itself. On Saturday, you will receive double provision, and on Sunday, you will give it all for God. Hindi ka magtatrabaho ng Sunday. And you will go to church and praise God and praise and worship Him the whole day and thank Him for all the provisions. And most importantly, bring your tithes to the storehouse faithfully. Test God on this. Do not store in your pocket what is for the church. It will surely rot tomorrow. Bukas mauubos din yan. At wala nang susunod dyan. Baka utang pa ang maging kasunod. So sabi nga talaga sa Malakay 3:10, diba? "Bring the whole tithe in the storehouse, that there may be food in my house. Test me on this, says the Lord, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that there will not be room enough to store it. I will prevent pests from devouring your crops and vines in your fields
will not drop their fruit before it is ripe, says the Lord God Almighty. And there is a special message in this. Dito naman po sa storehouse. Now in the church, God supplies all the needs of the church, materially, spiritually. But He does not give more than what is needed. So do not store up reserves for the future. So sabi ng Panginoon, huwag po kayong mag-alala na magkaroon ng savings account ang church. More than what is needed para sa mga gawain ng Panginoon. Kapag po tayo humawak ng finances sa church, huwag po nating isipin kailangan mag-ipon tayo para pambayad sa kuryente ng buong taon bago natin gamitin yung pera sa misyon. Mali po iyon. Ang Panginoon po ay nagpapadala ng resources sa church dahil may gawain. So kung ano po ang gawain today, doon po natin gagamitin yung pinadala ng Panginoon. Yung pambayad sa kuryente for the whole year, ibibigay ng Panginoon yon. Kasi pag nag-isip ka ng savings for the church, nagtitiwala ka na dun sa savings, hindi na sa Panginoon. At ayaw ng Panginoon yon. It is always a temptation to want to store up everything we receive as a security for the future, rather than trusting in God that He will provide, and Him who promised is faithful to provide. So in Matthew 6:19-20, He says, "Do not store up for yourselves treasures on earth where moth and rust destroy, where thieves break in and steal, but store up for yourselves treasures in heaven, where moth and rust do not destroy, and where thieves do not break in and steal." If we are able to build the kingdom here on earth as it is in heaven, in heaven there's no lacking. In heaven there is abundance. In heaven the grace of God is always sufficient. So if you have heaven here on earth as it is, if you have the kingdom here on earth as it is in heaven, you will not lack anything. The grace of God is always sufficient day by day. So in order for the testimony of the church to be pure in that it is heaven here on earth, we must be able to trust God that He will always provide for the storehouse. In 1 Timothy 6:9-10, Paul said, "Those who want to be rich, however, fall into the temptation and become ensnared by many foolish and harmful desires that plunge them into ruin and destruction. For the love of money is the root of all kinds of evil. By craving it, some have wandered away from the faith and pierced themselves with many sorrows." Hindi po tayo lalabas doon para magtrabaho at lalayo sa pananampalataya. Tayo po ay nagtatrabaho ng may pananampalataya. Tayo po ay nabubuhay ng may pananampalataya na ang bawat hakbang natin ay grasya galing sa Panginoon, and His grace is always sufficient. Kasi pag lumayo po tayo sa pananampalataya, sa araw-araw na ating ginagawa, ang nakikita po natin ay kalungkutan, sorrows, sacrifices, puro na lang paghihirap ang ating magiging buhay. Samantalang if you walk in faith every day, wala po yung sorrows, wala po yung paghihirap. We always say, His grace is sufficient. Every day, lagi inyong sasabihin, God's grace is sufficient. And He is faithful in that promise. So we are being reminded every day that we have to trust in God's provision in good times and bad times. In John 6:48-51, Jesus Himself said, "I am the bread of life. Your ancestors ate manna in the desert, yet they died. But here is the bread that comes down from heaven, which people may eat and not die. I am the living bread that came down from heaven. Whoever eats of this bread will live forever." So kung kasama natin ng Panginoong Jesucristo sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, buhay na buhay ang ating espiritu sa araw-araw. It is the resurrection of Jesus Christ that gives an eternal quality to the provision that we receive every day. Kahit naman marami kang pera, marami kang natatanggap, patay ka naman in the spirit, hindi rin naman magiging kasiya-siya sa kalooban mo ang kayamanang ito. Because Jesus has been raised to life, those who eat His bread will live forever. This is His eternal provision. This is God's promise. So brothers and sisters, let us pray for all our offerings. Father God, holy, holy is your name.
Please establish your kingdom here on earth with us as it is in heaven, where you are in our midst and where your grace is always abundant and sufficient. Thank you, Lord, that you promise that you will meet all our needs according to your glorious riches in Christ Jesus. Teach us to trust your promises day by day. Forgive us, Father, if we lack in faith. Whenever we doubt and worry, deliver us, O Lord. Equip us in our daily spiritual battles. Lead us away from temptation. Cleanse our hearts today, Lord God. Purify our hands. Make us worthy to come before your presence and serve our offerings to you. Thank you, Jesus, that you have offered the ultimate sacrifice of your body and blood for us. Help us to forgive our brothers and sisters who have done us wrong. As we look back with thanksgiving, we look forward with anticipation and trust that you will continue to supply all our needs according to your riches in the resurrected Jesus Christ. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Amen.
Jesus conquered the grave, my Savior. He can move the mountain. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Shine a light and let the whole world sing. Sing it for the glory of the risen King. Jesus, shine a light and let the whole world sing. Sing it for the glory of the risen King. Praise God. Amen. Truly, our God is mighty to save. Amen. Kaya nga po, ang lagi natin maging panalangin, Father, let not my will, but your will be done. No? Dahil sa ating Panginoon, walang imposible, katulad ng ating mga inaawit. At sa oras na ito, tayo darako sa announcement. No? Naroon na patuloy natin inaaniyahan ng bawat isa sa morning devotion every Monday, Wednesday, and Friday, alas 9 po ng umaga. Alam niyo po, personally po ako ay talagang natutuwa at nabe-bless. Dahil kung titignan po natin, isa po ako sa nag-share sa morning devotion na kung saan ay talagang camera lang ang kaharap mo. Pero alam niyo po ba, sabi nga po, galak na galak po ang puso ko at lagi akong excited every time na naroon na nakakapag-share ako. Dahil ang dami ko rin pong natututunan. No, maraming kapahayagan. Bagamat meron kami mga, sabi nga po ay prepared na ituturo namin. Pero kakaiba po kapag ang Holy Spirit ang nagturo. No? Kaya kahit ako po, talagang yung kapahayagan ay nararanasan ko po. Kaya iniimbitahan ko kayo, no? Lagi ko kayo ini-encourage. At praise the Lord dahil katulad nga po ng pinatotoo ko, no? Na kung saan yung tiya nga po ni Bishop, unknowingly hindi niya ginagalaw yung kanyang cellphone, pero bigla po, no, nag-pop up yung ating morning devotion. At alam niyo po ba, naging isang way yon na, habi nga po yung ating mga morning devotion na ipinadadala ko sa kanya through messenger, ay naipapadala niya sa kanyang mga mahal sa buhay. Ganon po kakapangyarihan ng ating Panginoon. Even sa, sabi nga po, itong technology na ito ay gagamitin niya para marami ang makakilala at lumalim pa ang pananampalataya sa Kanya. No? Kaya magtulungan po tayo. Let's share. No? I-share po natin sa ating mga mahal sa buhay. Dahil ang Panginoon ang siyang nagtuturo dito. No po? At naroon din po na MWF team po. Sa gabi naman, no? Pag Monday, naroon yung Thanksgiving and worship. Pag midweek, naroon po yung sharing of the word. And especially pag Friday, yung soaking in the Spirit. No? Nung Friday po, napakasarap po. No? Grabe po yung presensya ng ating Panginoon. No? Kaya sama-sama po tayo. At praise the Lord, for our God is not limited by distance. No? Kahit tayo po ay nasa ating mga tahanan, ang presensya po ng Diyos ay naaabot tayo. Amen? Ang tinitignan niya lang po yung ating mga puso. Yan. Praise God. Online prayer gatherings, ito po yung ating Dawn Watch, katulad ng sinabi po ni Bishop, no? Everyday po yon. 4 o'clock, pinakamaaga ang fathers. Bakit? Dahil sila yung talagang, sabi nga, haligi ng tahanan. Kailangan sila yung talagang matatag. Kaya, tuwing alas 4 ng madaling araw. Praise God. At ang mga nanay, tsaka yung mga pastors, ay every 5 o'clock, no? Sa mga nanay po, dahil medyo marami tayo, nagawa po tayo ng 3 group. Kaya po, naroon po na pwede po kayong pumili kung gusto nyo, kung kanino nyo po gustong sumama na group. Pero everyday, kahit hindi po kayo makapasok doon, kapag po kayo ay ginising na ating Panginoon, just join them, no? Mag-join po tayo, maki-agree tayo sa panalangin, dahil napakahalaga po nito. At ang mga kabataan naman, Tuesday and Thursday, 10 p.m. No? Praise God. At
handa rin po natin ang ating mga puso sa April 24 sapagkat ito po ay decade of God's goodness and greatness. Amen. No, kung gaano po kadakila ang ating Panginoon, kung gaano siya kabuti sa bawat isa, no? Na kung saan po, naroon po, nagbukas siya ng mga pintuan para po ang kanyang salita ay naroon na mahibahagi. At katulad nga po ng gawain doon sa Alaminos, Pangasinan, na talaga pong ma-amaze kayo sa kilos ng ating Panginoon. Kaya po, handa po natin ang ating mga puso at every Sunday, may online youth fellowship through, ano yan, Zoom or ano? Messenger din? Dito? Ano? Google Meet daw. Hindi ko alam yon. Alam lang namin Messenger tsaka Zoom. Magtanong po kayo kay kung paano yung mga kabataan. Let's join the online youth fellowship, no? Kaya po rin ng Diyos at i-like, i-subscribe nyo ang ating page, Jesus Believes Up Church sa Facebook at Jesus JBLU Church sa, anong tawag doon? YouTube. Praise the Lord. Yan lang po yung ating mga announcement. Sige, balik natin kay Lord ang lahat ng papuri at pasasalamat. Amen. Thank you, Jesus. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Yes, so God, hallelujah, hallelujah. Let's pray to our God. Thank you, Oh Lord. God. Heavenly Father, thank you, Panginoon, sa mensaheng pinadala mo, Panginoon. Lord, thank you, O God, for the wake-up call, Panginoon, na to build our own Gethsemane sa aming tahanan, sa aming puso, O Lord.
na magising, Panginoon, ang aming espiritu, Panginoon, na dapat magpuri sa iyo sa espiritu at katotohanan, Panginoon. Lord, we worship you in spirit and in truth, God. Thank you, Lord, sa mensahe. Lord, gayon din, Panginoon, ibalik mo po, Panginoon, ang kalakasang nawala, Panginoon, sa iyong lingkod. Balik mo, Panginoon, ang siksik, liglig, umaapaw, Panginoon, ang biyaya, Panginoon, ang iyong binigay, Panginoon. Maraming salamat, O God. Lord, continue to protect us, O God, sa nangyayari sa mundong ito, Panginoon. Hindi namin tiyak, Panginoon, kung anong karadatnan nito. Ngunit tiyak namin, Panginoon, na kami nasa sa iyo lamang. Maraming salamat, Panginoon. Ikaw lamang ang tinataas namin sa buhay namin. Ikaw ang aming pinapupurihan, pinasasalamatan. In Jesus' mighty name we pray. Amen. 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 Praise God. God bless us all. At bukas po, 9 a.m., sumubaybay ko yung patuloy sa ating pong Don't Watch. God bless us all. Amen.